Ang mahiwagang payong ni Puti. Sa isang nayon na puno ng makukulay na bulaklak at masisiglang ibon, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Puti. Si Puti ay kilala sa kanyang puting damit at sa lumang payong na laging bitbit niya, kulay asul na may mga munting bituin. Isang umaga, habang naglalaro si Puti sa hardin, biglang umulan ng malakas. Dali-dali siyang sumilong gamit ang kanyang payong. Habang nakikinig sa patak ng ulan, narinig niya ang isang mahina at malungkot na tunog. Weng-weng! Weng-weng! Tinignan ni Puti ang ilalim ng kanyang payong. Doon, nakita niya ang isang maliit na insekto na may mga pakpak na kulay bahaghari, basang-basa at nanginginig. Ito ay isang kiti-kiti na hindi makalipad dahil sa ulan. Kawawa ka naman, bulong ni Puti. Maingat niyang binuksan ang payong at doon niya napansin ang payong ay hindi lang pala basta payong. Ang mga munting bituin sa asul na tela ay nagsimulang lumiwanag. Sa bawat pagliwanag, ang bawat patak ng tubig na tumatama sa payong ay nagiging isang maliit kumikinang na hiyas. Ang hiyas ay bumagsak sa lupang tuyo sa ilalim ng payong at biglang may sumulpot na malaking kabuti na kulay lila. Ang kitikiti ay mabilis na lumipad papunta sa lila na kabuti at sumilong. Biglang lumiwanag ang pakpak ng kitikiti at siya ay naging isang diwata ng ulan. Salamat, Puti, sabi ng diwata sa tinig na parang kampana. Ang iyong payong ay hindi lang proteksyon laban sa ulan. Ito ay proteksyon para sa lahat ng nangangailangan. Ito ay isang payong ng kagandahang loob. Ang mga hiyas ay mga gantimpala sa iyong pagiging mabait. Mula noon, hindi na lang ginamit ni Puti ang payong para sa sarili niya. Tuwing umuulan, hinahanap niya ang mga munting hayop, bulaklak na nangangailangan ng lilim o mga kaibigan na walang masisilungan. Tuwing gagamitin niya ang payong para tumulong, lagi nagiging hiyas ang patak ng ulan at may tumutubong kabuti na ginagamit nilang upuan, silungan o minsan ay trampolin pa. Nalaman ni Puti ang tunay na mahika ng payong ay hindi ang kulay nito, kundi ang pagiging handa niyang ibahagi ang kanyang lilim sa iba. At dahil sa kabutihan ni Puti, ang kanilang nayon ay laging puno ng tawanan, pagtutulungan, at maraming kumikinang mahiyas sa ilalim ng lilim ng mga lila na kabuti.